Bukas kasi Sabado naman. Tita. Hi. Siyangkay. O diba? Panis yan. Naka-shade pa yan. Ayan, may naka-shade ka daw. O diba? So, papasok po tayo. Sana papasukin nila tayo. Bukas naman kasi Sabado guys. Makakapasok na tayo. Madadaanan ko ng Session Road. Ay, Session. Kenon Road. Ayan, Kenon Road pala. O diba? Kakagaling po namin ngayon sa San Fabian, sa Pangasinan po. Ayan, kakagaling namin sa Pagisinan, sa Manawag kasi po, nagmanawag po kami, nagsimba kami. Ayan guys. So ngayon sana talaga papasok. Piling ko na talaga. Wait lang. Pwede, bawal po ang weekdays. Ayan guys. Ayan guys, eto na, papasok na tayo. Nakapasok na tayo. Pag Monday to Friday, bawal daw. Close kasi, ano to? Ayan ang ganda. Nag-aayos sila ng daan. Ngayon, Saturday, tsaka Sunday bukas. Ang swerte natin, Sabado, naalala natin tong Kenon Road. Yes, mas mabilis po tong daanan paakyat at pababa ng Baguio pag pupunta po kayo sa Pangasinan. Sa Manawag, ganun po. Ayan siya guys. Ang ganda o, maganda po kami dito. O, diba? Balik po. Ayan guys, so dadaanan natin ito ngayon. Maraming tugi. Kaya mo na yung bibili na lang. Oh guys, tignan nyo ah. Tignan niyo yung ano to, yung daan. Ito mas Okman. Okman yun, ano to? Falls. May mga riders dito. Ayan, ito po ang daanan guys ha, para magandang daanan din po to. Apo, hindi po pwede ang truck dito po. Ah? Light vehicles lang daw po pwede. Daming rider na dumadaan dito kasi. Ay, pwede na pala. Yun ang ganda ko dito. Shortcut din po to. Shortcut. Puro pa na. UP Express. UP Express lang pala. Sobrahan lang eh. Ayan guys. Dati, nung bata pa lang ako nakadaan ngayon. Dati. Ha? Yes. Ayan siya guys. Ang ganda. Makikita niyo po kasi yung rock formation dito guys. Ayan o. Ayan. Oh, ang ganda. Ang ganda ng falls guys. Sayang. Pero ang ganda nun.
Ayan guys, magandang view dito sa... Sige lang kuya. Ayan, ayan ang pinakatuktok yun. Ganda yung akyatin. O, diba? Ang taas niyan, malulula ka talaga. Wala pa nga kami sa taas. Nasa baba pa kami, nalulula na kami. Kita-kita ang mountain trail niya. Tapos baba, ilog. Aba. Mabilib ka. Para ka nasa buwanan dito. Madami din pala bahay dito. Kala ko wala. Okay, later again. Another rock formation na bundok. Ayan guys. Mahilig kami sa bundok kahit taga-bundok kami. Meron pa rin ilog sa baba ko. Dapat siguro din. Yung tinatawag nilang chill. Chill naman tayo. Ayan, Emperador Lights. May mga net yung mga bundok dito. Nilalagyan ni tatay. For safety. Ayan. O diba? O panis. Opo. Ayan pa. Kaya po hindi din pwedeng dumaan pag umuulan dito. Kasi po dangerous. Kasi nga dahil sa mga bundok pong matataas na may mga rock formation. Opo. Bumabagsak po yung mga bato niya po. Opo. Ayan guys, oh. May ilog dun sa baba. Ito guys, ito ba yung natatanaw natin dun sa may layon? Ito guys yung natanaw natin nung nasa layon tayo. Ayan Saan guys. maligo, pre? Hey, nakapasok na kami. Dito, Oo, para iwan inilalagay ka na ng lang. cellphone. Ay, ito oh, magtutubig muna tayo guys. Ay, may tubigan din sila. May falls dun, no? Ayan yung car natin nagtutubig. Pero, i-stop natin pag tatawid tayo. Andito. Baka hindi. Ayan guys, oo, diba? Pak na pak. Ay, dun pala sa baba. Sa baba pa lang yun, may tunnel. May tunnel pala guys. Nakita natin yun. Ayan o. Yung kanina may tunnel. Ay, dito yun banda sa atin sa dinadaanan natin. Diyan yung tunnel. Di ba nakita nyo? Ayan guys. Yay! Diba?
may ano po po. Andito na tayo sa Camp 5. Tita, pakita mo dun banda mamaya. Ayun, ayun. Benguet Animal Quarantine Checkpoint. Ay, may swimming pool. Ayan na, malapit na kami dun sa fog. Makikita na namin yung fog. Ayan, 6, 7 na to. San Juanico 7. Marami pa rin nagpipictures. Ay, Paul! Ayan po, Falls. Ayan, nandun yung po. Hindi ko nakuha ng mabote. 6? Cam 7? Ay, si Cam 6? Cam 6 na tayo, guys. Lapit na kami sa Baguio. Pagdating namin ng Cam 7, Baguio na yun. Lion? Lion King? Ay, Lion King. Malapit na po tayo, guys, sa Lion's Head. And guys, nararamdaman na po namin ang ulo ng lion. Ay, Ayan, ang daming riders, oh. ano yung Ano ba yung yellow na yan? Ayun na daw. Ayan na yung lion. At andun. Head. Ayun o, sa taas. Ayun, anak ko. Ayun na yung Lion King. Ay, head. Lion King tuloy yung sinabi ko. Hindi naman falls yun, anak eh. Falls! Nagugulat ako kasi ng falls. Ang laki-laki daw na nabutan ni Jepo ang host. Ito na, andito na tayo sa layo. Anak, oh. Ayun, di lang natin. Parang puso.
Kailan pala tayo duman dito? Madaling araw tayo duman dito. Guys, so shout out ko po pala si Kuya Laplipunus. Basta yun, Lap ni Loops. Yan. Lagi po siya nagko-comment. Thank you po sa laging pagsubaybay sa lahat ng video namin. Kuya Lap ni Loops. Ingat ka lagi. Ayan. Ayan guys, officially Baguio City na po. Oh, yan po, hospital. Ayan daw po. Ay, yun pala ang hospital. Hindi pa yung kanina pinibigyan. Yan ang pinibigyan. Ayun da. Ito ang pinaka-painting of the Baguio. O, diba? Ayan o. Galing ng painting namin, no? Magaling kami mag-paint. Hindi ako kasama dun. And guys, so thank you so much po sa lahat ng panonood sa pasilip natin dito. Okay. Sila yung mga nagka-traffic enforcer dito sa Upa para may U-turn ng Baguio. And guys, alright, so thank you so much po sa lahat ng nanood. Maraming salamat po sa lagi niyong pagsusuporta sa aming videos at hindi po kayo nagsasawa. Thank you po. Ayan daw sila. Baka Ayan, nagagalit na sila. ayun, nag-like, share, and subscribe. Ayun may nahuli sila. Oh, nanguhuli sila guys, oh, ng mga nakamotor. Ay, nabunggo! Na kay Marites pa tayo ng slide. Slide lang naman. Okay, so thank you so much for watching. Don't forget to please like, share, and subscribe. Bye-bye po. Good evening. Thank you so much. Ayan. Secretary. Diba?